Samantala, mga imahe at souvenir naman po sa bayan ng Manaoag tinatangkilik ngayong holiday season. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Tinatangkilik ngayong holiday season ng mga bumibisita sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag ang iba't ibang imahen, souvenir at pasalubong na mabibili sa paligid ng simbahan. Ilan sa mga dumadalo sa misa, kabilang ang mga debotong mula sa ibang lalawigan na nakikiisa sa simbang gabi, ay dumaraan sa mga pwesto ng mga nagbebenta upang mamili ng iuuwi para sa pamilya at mga kamag-anak. Ayon sa ilang tendera, kabilang sa mga mabenta ang rosary at birth month bracelets na nagkakahalaga ng 300 piso. Mayroon ding mabibiling mga imahen ng mahal na birhen na may presyong nagsisimula sa 100 piso pataas, depende sa laki at disenyo. Mga ref magnet, minsan mga bracelet. Kanina nagulpian ako ng 1,000. Opo, mga kung anong birth month po, tapos dito may mga symbols po siya. Tiniyak naman ng hanay ng kapulisan ang kaayusan at kaligtasan sa mga pwesto ng mga tindero at tindera, lalo na sa mga oras na dagsa ang mga deboto at nagsisimba sa nasabing simbahan. Inaasahan ng mga tindera na lalo pang lalakas ang bentahan sa nalalapit na araw ng Pasko at Bagong Taon. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.